Okay. Nakita niyo yung discussion ng chapter 7, inventories, plus yung example ng example exercises, example problem. Meron ba kayong questions sa chapter inventories? Lanaymek. O hindi pa natitingnan? Mr. Mipanga, nakita ba? Huwag mahihiya. Bigla nawala. Wala. Ha? Narito si Marie Chris. Marie Chris, narito ka, ha? So, if you do not have any questions, I will start discussion on Chapter 8, which is internal control and CAS. I have forwarded to some Moodle the an advanced PowerPoint lecture on this so that you can review. Maigsi lang ito, so mabilis lang tayo ngayon tonight. These are our learning objectives. I will not discuss this number 1 because this is an American law which is not applicable sa atin. I will illustrate and describe the objectives and elements of the internal control. Bakit kailangan may internal control sa isang negosyo, maliit man o malaki? We will describe and illustrate the application of internal controls to cash. Paano kukontrolin ang cash natin? And describe the nature of the bank account and the use and its use in controlling cash. Okay, we also describe and illustrate the use of bank reconciliation in controlling cash. Yan, nasa bank reconciliation na tayo. And describe the accounting for special purpose funds. Ano yung special purpose fund? Like petty cash. And describe and illustrate the reporting of cash and cash equivalents in the financial statements, and later on, the use of ratio of cash to monthly cash expenses to assess the ability of the company to continue its business. Ano ang importance ng cash over expenses para malaman nyo kung paano pa natin maitutuloy ang negosyo. Okay, we'll skip this. Internal control is broadly defined as the procedure and processes used by a company to safeguard its asset, bantayan ang kanilang mga pag-aari, process information accurately, ensure compliance with laws and regulation. May mga batas na nagko-control yan. Kailangan i-comply natin yan. And what are the objectives of internal control? Safeguard the cash, accurate information, and compliance with the law. Okay. Marami na negosyo ang bumagsak, nalugi dahil sa fraud ng mga empleyado. Pagnanakaw sa mga anomalya ng mga empleyado. It is an intentional act. Ano yung employee fraud? It's an intentional act of deceiving an employer for personal gain. Ginagamit ang pag-aari, hindi lang yung cash, ginagamit ang mga pag-aari ng kumpanya para sa personal niyang gain, personal gain, hindi business gain. So management naman ay responsable
para makapag-design, na mag-design ng L ng internal control. There are 5 elements to apply the internal control and to meet the 3 internal control objectives. Ito yung 3 objectives. Para makuha natin yan, kailangan natin ay i-apply ang 5 elements of internal control. Okay. Control environment. Kailangan bantayan mo ang nasa paligid. Anong ginagawa ng mga empleyado. At anong pwede mong sandali ha. Ano ang mga posibleng risgo sa negosyo mo kung hindi mo babantayan? Ano naman ang gagawin mong control procedures para mabantayan ang mga risgo at ang environment mo? And you also need to monitor the control procedures and information and communication para ma-improve later on kung ano ang dapat i-improve sa mga control procedures mo. Okay. Puro theories lang to usually. Pero meron tayong konting di-discuss mamaya. Now, yung control threats ay parang ulan na binabantayan natin at ang ang mga elements naman ay parang payong para mabantayan ang negosyo ninyo at hindi magkaroon ng mga tukso. Para hindi matukso mga empleyado na gumawa ng anomalya. The control environment ay attitude ng management and employees about the importance of control. Bakit importante? Kailangan alam ng management yung control. And there are 3 factors influencing a company's control environment. And they are, ano ang filosofiya ng management and the style in operation, company's organizational structure. Kailangan yung structure ay naroon ang mga sinong gagawa nito at sinong gagawa noon. Katulad lang halimbawa, sa isang mga kumpanya, kung mapapansin ninyo, iba ang natanggap ng pera at iba ang nagre-record. That's one basic control. And anong personnel policies niyo sa mga policy niyo sa mga empleyado. Yan. The CEO organizes the structure of the employees, anong polisiya, at ito umiikot diyan sa CEO, sa may-ari o sa presidente. Control procedures provide reasonable assurance that business goals will be achieved. Sapagkat one of the factors na kailangan mong bantayan o alagaan ay yung mga procedures mo ng control. Sapagkat isa yan sa mga factor na ma-attain mo ang iyong mga inaasam sa iyong negosyo. And control procedures include competent personnel. Kailangan ng mga empleyado mo ay marunong, competent. Kailangan ng empleyado mo yung iniikot mo, responsibilidad. At kailangan mong pagbakasyonin din. Kaya meron tayong mga nasa mandato sa batas na merong at least 15 days tuwing isang taon na may vacation leave. Yan ang sinabi ko kanina. Separating responsibilities for related operation. Ibang accountant, hindi pwedeng maging kahera ang accountant. O hindi pwedeng tumanggap ng cash ang accountant. Kasi siya ang taga-record. So imagine niyo na lang, napakasimple nun. Kung ang accountant din ang natanggap ng pera, pwede niyang i-record ay iba. Pwede niyang bawasan yung natanggap niyang pera at i-record niya ay iba o mas mababa sa natanggap niya. Kaya it is very basic na ang accountant ay hindi dapat tumanggap ng pera. Okay.
And separating operations, custody of assets, and accounting. Yun na nga yun. At meron tayong measures ng security. At nasa standard operating procedure yan ng bawat isang kumpanya. Okay. If you monitor your internal control system, makikita mo dyan kung meron kang kahinaan at para sa iyo ay dapat mong isipin kung paano mai-improve ang mga controls. Monitoring often includes observing employees' behavior and the accounting system for indicators of control problems. Kung isa mong empleyado ay tumatanggap lang ng basic na minimum wage, tapos ang gaganda, ang gagara ng damit, ang gagara ng alahas, ang gaganda, ang gagara ng kotse, ay syempre, babantayin mo na yon. Mag-iisip ka na noon, saan kumukuha ito? Okay? And yung controls mo sa accounting system ay dapat tinitingnan mo. Iba ang nagre-record sa receivables. Iba ang nagre-record sa payables. At iba ang general accountant. Iba-iba yon. Kung ang kumpanya may malaki na, iba na ang taga-record mo ng receivables. Kung marami kang pautang at marami kang pinautang. Iba na rin ang nagre-record sa iyo ng payables. At iba na rin ang nagko-consolidate ng financial statements mo. Okay. Now, there are warning signs kung may problema ka na sa internal control. Mga dokumento, nawawala, na mga customer mo may nagre-refund, tataka ka na doon. Bakit ganon? Differences, lagi may diferensya ang cash receipt mo sa cash deposit. Bakit humina ang number 4? Bakit humina ang bayad ng mga pautang mo? Bakit binubulsan? Baka nasil na ay binubulsan naman ng empleyado. Or nagtatagal ang mga recording kasi kaya hindi agad nire-record ay dahil inaasahan pa na natatakpan niya o maaabonohan ulit yung dinilaspag na pera. So these are warning signs na may problema ka sa iyong internal control systems. Hindi na natin pag-usapan to. Now, ang internal control can provide only a small assurance para bantayan ang iyong mga pag-aari at mag-process ng information. Limitado ang magagawa mo. Kaya naman, yung mga human elements ay dapat binabantayan mo. Oras na ang tawag doon, collusion ang dalawang empleyado. Halimbawa, ang accountant mo at ang iyong kahera ay mag-boyfriend pala. O posible na yung magkaroon ng collusion. Kaya babantayan mo yung human elements na yon. Okay? And so on and so forth. Now, we'll now describe and illustrate the application of internal controls to cash. Ito ang pinakamadaling nakawin, cash. Pinakamadaling matukso ang tao. Kasi kung halimbawa sa accounts receivable, medyo magtatagal. At kung ikim empleyado naggagawa ng anomaly, ay kailangan mong mag-out you work your way out para masingil mo at para maging cash. Kaya yung cash collection ang pinakamadali at pinakamaalwan magkaroon ng anomalya. Ano ba yung cash? Kasama na dyan yung coins, paper money, checking bayad sa iyo, minsan money order. Ngayon, wala na nagma-money order, lahat bank transfer na. Cash in bank, or any financial institution that is available for withdrawal, ay cash yun. Deposits mo, cash din yun.
At cash nga, at ang sa katulad nga ng sabi ko, cash is the asset most likely to be stolen or used improperly in the business. Marami yan. Maraming mga kolektor na pagkakakolekta, iikot muna, hindi mo na i-remit, hihintay na sweldo, saka i-remit. Kaya importante, bantay mo ang iyong mga kolektor, bantay mo ang iyong kahero, and that's part of monitoring your monitoring your internal control. Kaya ka nagnenegosyo para lumaki yung cash mo, para lumaki yung kita mo. Yun nga pinag-usapan natin dati na ang pera ay umiikot dapat ng husay. Pagkakolekta mo, deposito sa bangko, bili uli yung paninda, tinda ka, magiging cash na uli yun. There are two main sources. Bumili sa iyo ng paninda o nagbigay o bumili sa iyo ng serbisyo pag service business ang iyong negosyo, and nagbabayad ng utang sa iyo, yung mga accounts receivable ng kumpanya mo. Yan ang main sources mo ng cash. Kaya naman, the most important controls to protect cash received in over-the-counter is a cash register. Kung makikita mo yung mga computer na ngayon, di ba? Ang tawag na ngayon dyan, POS. Point of Sale Computer. May software na yan. Na automatic, pag itong bumiling ito, kahalagyan natin ang annotation. Pag ito bumili, papasok sa kahera, pasok naman sa accounting department, at re-record ng accounting department. Yung cash mo naman, dadalhin ng kahera sa bangko o sa cash register sa vault muna at saka itutuloy sa bangko. So, kung makikita nyo, very basic nga dito, katulad nga sinabi ko sa inyo, iba ang nagre-record at iba ang natanggap ng pera. Iba ang nagde-deposito. Okay? Yan. Minsan, di ba lagi ang problema ng kahera ay panukli? Minsan ang kahera binibigyan niya ng panukli muna. At yung these are predetermined amount of money that is given to each cashier. Nasa ano yan, hindi halimbawa hiwalay sa benta. Halimbawa ang panukli mo 100 piso, bariya, sa umaga, bebenta ka ng 5,000, ang i-remit mo lamang sa bangko ay 5,000. At yung 100 mong bariya, bukas ulit magagamit mo yun ulit panukli. That is for very basic sa mga tindahan na may laging panukli. Kaya hiwalay yung change funds na yan. Now, minsan, yung kahera ay may sobra. Minsan, hindi na kinukuha ng customer ang sukle. Minsan naman, wala nang panukli, walang panukli, kulang ang binibigay ng customer. Yan naman ay nire-record ng cash short and over sa libro. Merong account niyan. So, kung short, anong entry mo? Ay, pag sobra, katulad nito, ang benta niya nung May 3 ay 35,690 at nung bilangin ng pera ay 35,668, kulang ng 22 pesos. So itong entry mo, debit cash short or over, and credit sales. Kailangan mo rin i-record yung actual sales na in-report sa iyo. Expense yung cash short. Pag nag-short expense, at pag nag-over naman, ay credit cash short and over. So magbabal na ano na yan. Minsan tataas, minsan baba. If there has been cash over, cash short and over would have been credited for the overage. Cash is received in the mail when customers pay their. Wala na ngayon yan eh. Nagbabayad via mail. Minsan, ang pinakaano na ngayon ay bank transfer.
Pero nagbibigay pa rin ng remittance advice ang bangko pag meron nag-transfer sa iyo. So the bank will inform you that may pumasok sa account ng negosyo mo, and we call it remittance advice. Wala na nagme-mail ngayon ng pera. Wala na nagme-mail ngayon ng cheque. So puro bank transfers na lang. Yan. Yes, cash mo. Yun na nga yan ngayon. Electronic fund transfer. Yan na lang ngayon lagi ang malimit nangyayari. GCash, di ba? Or bank transfer from the bank of your customer to your bank account, so on and so forth. Ini-encourage talaga ang electronic fund transfer kasi wala na nang hawak ng pera. Wala nang matutukso. So, papel na lamang na advice from the bank na meron dumating na pera sa iyong bank account ng negosyo mo. Hindi na mahahawakan ng kasera yung pera. Hindi rin mahahawakan ng accountant. So, ang basis na lamang ng recording ng accountant mo ay yung bank remittance advice. So, walang nahawak. It is better for internal control since cash is received directly by the bank without any employee handling cash. Diba? And bank transfers reduces late payments from customers. Kasi hindi na nagawa ng checking customer mo, ha? At automatic na itinatransfer. So malaking advantage yung electronic fund transfer talaga. The control of cash payments should provide reasonable assurance that payments are made for only authorized transactions. Cash is used effectively and efficiently. Now, what is a voucher system? This is one set of internal control of procedures for authorizing and recording liabilities and cash payment. It may either be manual or computerized. So, sa mga malalaking kumpanya, ang style nila voucher system. So, pag papasok sila, pag merong delivery, ang ginagawa agad, debit, merchandise, credit, voucher, payable. Instead na accounts payable. So, yun ang sinasabing voucher system. Well, it is always given naman sa mga chart of accounts nyo if you are using the voucher system. A voucher is any document that serves as proof of authority to pay, cash or issue an electronic fund transfer. Pag yung voucher payable mo, merong form yun at ginagamit yon as basis pagbabayad mo, paggagawa mo ng cheque o pag-i-issue mo ng electronic fund transfer. Now, what is a bank account and bakit kailangan nyo para makontrol ang cash? One major reason that businesses use bank account is for internal control. Some of the advantage are bank accounts reduce the amount of cash on hand. So imagine mo kung malaking cash lagi pumapasok sa iyo. So iwanan mo lang yung sa opisina. Di ba? So kailangan mo tuwing hapon nagdi-deposit. Banks ay malimit nagsasara ng alas 3. Kaya dapat bago mag-alas 3 ang kahera mo ay nakapag-deposito na. Debit, cash in bank, credit, cash on hand. At yung benta mo mula alas 3 hanggang sa magsarang tindahan mo ay nasa cash on hand yun. Debit, cash on hand, credit sales. Yan. It is an independent recording of cash transaction. Kasi usually, ang nagkakamali, yung business. Pero minsan nagkakamali rin ang bank. Pero alam niyo sa bangko, ang bangko, pagdating ng hapon, kailangan nilang balansehin. Hindi sila pwedeng umuwi na hindi balansyado. Kanilang natanggap ng cash at mga lumabas ng cash. Kaya in all probability, yung bank ay tama. Kaya lagi yan ang pinagbabasihan. Kaya yung statement of accounts nang galing sa bangko, buwan-buwan,
ay dapat nire-reconcile, which we will learn later on through the bank reconciliation. Use of bank accounts facilities to transfer funds using EFT system. Ito na ngayon. The summary received from the bank usually monthly of the checking account is called the bank statement. It shows the beginning balance mo nung isang buwan, nung katapusan ng buwang halimbawa ay nung Oktubre. Magkano yung dineposito mo, magkano lumabas sa iyo, in-issue mong cheque, at magkano ending balances mo. Kaya ito ang nire-reconcile mo, base versus your book. Yan. This is a sample of a bank statement. Nariyan yung mga perang dineposito mo at nariyan din ang mga lumabas na pera sa iyo using your checks. Now, these are two different things. Ang company, sa company, ang cash na hawak, ang cash mo na idiniposito sa bangko ay asset mo. So, bawat debit mo na debit cash in bank ay increases your asset, which is your cash in bank. At sa bangko naman, ay utang yun ng bangko sa iyo. Kaya ka nagdideposito sa bangko ay para for safekeeping and at the same time, para tama recording at yun ay utang sa iyo ng bangko. Yung dineposito mo, di ba nagdeposito ko 100, yun ay utang sa iyo ng bangko. Kaya liability ng bangko sa iyo. So, yan nagke-credit dyan, yung mga electronic, yung mga pumasok sa iyo, mga collection. Minsan kasi ginagamit ang bangko para mangolekta ng mga pautang sa malalayo. Umutang ka sa bangko, ipapasok sa iyo ng bangko sa account mo, and so on and so forth. Service charges, binabawas yun. Bank error, of course, it happens. Now, yung mga statement of account ay may mga codes yan. And usually, the codes are like that. EC, error correction. Teka, may hinahanap na ako sa Google. Bagal internet. Mamaya na. So, naka-code naman to sa bangko. Kaya makikita nyo dyan sa mga statement of account na ito, mga codes na yan ay nasa may explanation yan sa bawat statement of account. Ito. Yan. SC, service charges. So on and so forth. Ganyan na lang yan mamaya sa inyo. Now, how do you use your bank statement as a means of control for your cash? One is bank reconciliation. That's the most basic, bank reconciliation. Sir, paano yun? Ibinabangga mo yung statement mo na nanggagaling sa bangko versus your cash in bank ledger. Now, usually, hindi yan balansyado at the end of the month. Bakit? One good example ay let's say, kunyari, October 31, nag-issue ka ng cheque. Nung kuhanin ng supplier mo ay hapon na, sarado ng bangko. Pero sa hapon na iyon, ibinawas mo na sa account mo. Sa iyong books. Sa iyong cash in bank books. Pero hindi pa nababawas sa bangko. So November 1 pa lang niya, pero as of October 31, na i-record mo na siya na lumabas sa iyo,
pero hindi pa nire-record ng bangko na lumabas sa kanila. Kasi nga, sarado ng bangko nung masingil ka. Kaya naman, that is one reconciling item which you will have to consider. Minsan, may dineposito kang cheque, so nirecord mo yon na debit cash in bank, credit accounts receivables. Nasingil mo kasi. Tumalbog. No sufficient funds pala, NSF. Tumalbog. So, ibabawas agad ng bangko yun sa iyo. Pero hindi mo pa alam na tumalbog. Kaya nasa iyong record pa yon. Kaya that's another reconciling item. Okay? So there are several more reconciling items that you need to consider as you prepare the bank reconciliation statement. Now, eto na yan. A bank reconciliation is an analysis of the items and amounts that cause the cash balance reported in the cash statement to differ from the balance of the cash account in the ledger. This is used to determine the adjusted cash balance. Ayan. So, kailangan mong ma-prepare every month, every end of the month. Your auditor, your internal auditor, needs to prepare a bank reconciliation statement. Frankly, this is my forte because I once became an internal auditor in the bank. Kaya, miski nakapikit siguro, kaya kong gawin ito. Ang lalaki, ang haba ng bank reconciliation namin dati. Now, a bank reconciliation is usually divided into two sections. The bank section, which is the cash balance according to the bank statement and ends with the adjusted balance. Company section, which begins with the cash balance according to the company's records and ends with the adjusted balance. Dala, hinahanap lang ako. I will upload later on a video on the bank reconciliation kasi frankly medyo nakakalito ito sa umpisa. Kaya bibigyan ko kayo ng video tungkol sa bank reconciliation. There are always two parts, the bank section, section and the company section. Yan. This is how it looks like. Every end of the month, may matatanggap kang statement. Yan ang iyong beginning balance. I-add mo ang deposits mo in transit. Anong ibig sabihin, sir, ng deposit in transit? Okay. Di ba? Usually nga, kasunod na nasabi ko, ang bangko ay nagsasara ng alas 3 ng hapon. Pero bukas pa ang tindahan mo. Di ba? Pagdating ng alas 5, pagdating ng alas 3, habol mo sa bangko yung iyong benta mula ng umaga hanggang alas 3. Pero bukas pa ang iyong tindahan mula alas 3 hanggang siguro alas 6 o alas 8 ng gabi. Now, anong gagawin mo doon? As per your record, anong entry mo na doon sa iyong minsan sa iyong books? Debit cash in bank na yan usually. Minsan hindi ka na dumadaan, hindi mo na idinadaan sa cash on hand. Diretso na lahat ng benta mo for the day, which is hindi naman mali, tama rin yon, ay debit cash in bank, credit sales. So, yung benta mo mula alas 3 hanggang alas 6 na magsara ka, ay in-record mo na as
debit cash in bank. Hindi pa na-record sa bangko. So, yon ang tinatawag nating deposit in transit sapagkat bukas mo pa mapapadeposito ng umaga yon. Okay? Wait. Yan. Nagulo. Now, what do you deduct from the bank statement? Yun na nga yung sinabi kong example kanina. Yung outstanding checks. Siningil ka alas 4 na ng hapon. So, anong i-record mo na yon as debit accounts payable. Nabawasan ang payable mo sa maniningil sa iyo. And credit cash in bank. Pero sa bangko, hindi pa siya nakakarating at hindi pa siya nire-record ng bangko. Ibabawas mo yon sa iyong statement na as deduction to the bank statement for you to come up with your adjusted balance. Ano naman yung i-record mo sa books mo, sa statement mo ng company statement? Unrecorded bank credits. Minsan kasi pinakikiusapan mong bangko, halimbawa meron kang pautang sa Mindanao, sabi mo sa bangko, may branch kayo sa Mindanao, pwede ba singilin nyo na lang, pakisingil nyo na lang? Pwede yun kasi one of the services of the bank. Sasabihin ng bangko, sige, okay, pero sisingilin ka namin ng bank charges. Dito yon, service charges. We will have several examples on this plus the video on the bank reconciliation which I will show you, which I will send it to you later on. Now, ito yan. This is the steps in the bank reconciliation. Enter the cash balance according to the bank. Add deposits not recorded by the bank. Ito nga yung deposit in transit. Deduct outstanding checks that have not been paid by the bank. Ito yung mga checking na release mo ngayong hapon, sarado ng bangko, credit cash in bank ka na, hindi pa naibabawas ng bangko sa pera mo sa kanila. And then you will determine the adjusted balance. And then ito naman sa company section, your ending balance, which is your unadjusted balance. You add credit memos that has not been recorded. Makikita mo yan sa bank statement. May pumasok palang pera sa akin, hindi ko alam yun. Nasingil pala ng bangko. Yun. And you deduct debit memos, pero natulungan ka nga makapaningil ng pautang mo, siningil ka naman ng service charge ng bangko. At yung mga checking, no sufficient ones, walang pondong, idineposito mo na hindi mo pa pala alam na bumalik yung check. For you to come up with adjusted balance. Now, kailangan balansyado ang adjusted balance ng bank or adjusted balance and adjusting balance ng books. Kasi kung may diferensya pa rin, meron ka pa rin hahanapin. Kung ano yon, malalaman mo if you compare everything. Yan. Example to. Si Power Networking prepares to reconcile the monthly bank statement as of July 31. May dumating na statement sa kanya, ang pera daw niya, sabi ng bangko, ay 3,359.78. Tatandaan. Yon. Pero meron siya pala na dineposito na hindi naparecord sa bank statement. So, iyan ay deposit in transit. Siguro July 31 ng hapon na benta yon. So, i-add yan. Okay? Now, meron pa siyang tatlong cheque. Check number 812, 878, and check number 883 na in-issue pero hindi lumabas sa bank statement. Isa lang ang dahilan nun. Hindi pa ine-encash ng iyong pinagbayaran o hindi pa idinideposito ng iyong pinagbayaran sa bangko nila. Kaya yan, ang tawag dyan ay outstanding checks.
Okay? So, balance, yun ang adjusted balances. So, yung books naman has a balance of 2,549.99. A credit memo on the bank statement indicates that the bank collected a note. So, natulungan ka ng bangko, makasingil ng pautang, and nagbayad sa iyo ng interest. So, nasingil ay 408. Okay? So, i-add mo yun sa books mo. A check from a customer ay bumalik pala, NSF. At siningil ka pa rin ng bangko ng service charge. Debit memo ka ng bangko. So, i-deduct mo ngayon yun sapagkat nung i-deposito mo yung check na yon, ay nag-debit ka ng cash in bank. Eh, hindi mo alam yung bank service charge. Kaya ibabawas mo rin yon. Okay. Now, there are sometimes errors that nangyayari. Check number 732.26 was erroneously recorded in the journal as 723. Anong tawag dyan sa error na yan? Transposition. Sino nagkamali dyan? So, ang nagkamali dyan ay si Taylor, ay yung kumpanya. So, Power Networking made the error. So, the item is placed on the company's side of the reconciliation by correcting the error and the cash account like this. Bakit 9? Ang tama ay 723, pero na-record ng 7. Ang tama ay 732, pero na-record ng 723. So, 9 pesos o $9 ang short recording. So, i-deduct mo yon as additional deduction. Yon. Kailangan balansyado. Yung bank, saka books. Ang i-adjust nyo lang dito, gagawa nyo ng adjusting journal entry. Ito lang. Ito lang. Sapagkat, kung hindi nyo agawa ng adjusting journal entry yan ngayon as of that month, ay lalabas at lalabas pa rin yan next month. You do not prepare adjusting journal entries for the bank. Problema na nila yon. Basta malinaw na yung deposit ay i-deposito mo naman the following day or the following month. At I'm very sure na posible na i-deposito na rin ang mga pinagbayaran mo ito mga checking hindi pa nakakarating sa bangko mo. So, the balances are in balance. So, tama ang iyong bank reconciliation. Pag may diferensya pa din dyan, miski 5, you have to find it and look for it. So, anong entry? Adjusting journal entry. Debit cash, 408. Credit notes receivable kasi nakasingil ang bangko para sa iyo ng 400 and interest revenue, $8. Debit, accounts receivable, 300 kasi yung checking binayad sa ni Thomas bumalik, so ibabalik mo sa accounts receivable uli yun. Okay? And debit accounts payable kasi nung i-record mo yung kay Taylor ay short-term recording mo. Next month, balansyado na yan. Iba na namang errors or iba na namang adjusting entries ang hahanapin mo. Yan. Yan. Now, what are special purpose cash funds? Sa isang negosyo, malimit, merong mabilisan at na maliliit na gastos. Halimbawa, uy, naubusan ng kape. Janitor, bili ka ng kape. Eto, pera muna. Alangan naman, tsekehan pa yon, diba? O, uy, pumunta ka dito, kuhanin mo yung dokumento sa isa nating customer. Kumuha ka ng pamasahe. Alangan naman, tsekehan pa yung pamasahe bibigay sa janitor. So, ang kumpanya, nagme-maintain ng petty cash fund. Maliit na amount ito na provision
para sa mga maliliit na gastos at biglaang gastos ng opisina. So, how do you record that? So, halimbawa, nagdesisyon ng iyong petty cash fund ay 500, August 1, magde-debit ka ng debit petty cash, credit cash, or cash in bank. Petty cash is also an asset kasi cash yan. Malinaw na cash yan. Throughout the month, from August 1, may mga gastos, maya't maya, ha? And ito nga pala, by the way, the petty cash fund is debited only on the initial establishment. Kung kailan mo lang unang in-establish. Unless kulang pala sa iyo yung 500, i-increase mo, gagawin mo 700. So magde-debit ka uli ng petty cash fund, 200 credit cash. The only time petty cash is credited is when the fund is being decreased. So kung halimbawa, ay sobra naman, nagtatagal ng pera, hindi nagagamit, bawasan natin. Ganun. Kaya-credit mo naman yan. At debit cash in bank. Okay? So, paano i-record ang mga expenses na kinuha doon sa petty cash fund? Now, we call it an impressed system. Impressed. Mamaya. So, ito nangyari nga, dumating ng end of August, merong petty cash vouchers at mga resibo, iba-iba, merong office supplies, 380, merong postage, 22, store supplies, 35, and miscellaneous na 30. 467 na nakukuha doon. So, magkano natitira pang cash? 500 minus 467 is 33. So, ang malinaw, doon sa cash box ng kahera mo, merong resibo na ang total ay 467 at meron pang cash na 33. Ang total nun, 500. Hindi dapat sumobra yon o hindi dapat magkulang. Kasi ino-audit din yan. Now, what happens now? End of August, magre-record ka na. Kailangan mo nang i-replenish kasi $33 na lamang ang iyong pera sa petty cash. Anong entry? Debit office supplies, debit store supplies, debit miscellaneous expense, credit, cash. Cash in bank. Kukuha ka uli sa bangko, hindi 500, but 467 lang. At oras na ma-replenish, pinalitan yung resibo. Magkano na uli ang petty cash mo? 500 na uli. Ha? Yun yun. Replenish mo, 467. So, minatirang 33 kanina. Nung kumuha ka uli sa bangko ng 467, 500 na uli ang iyong petty cash. Ang tawag dyan, impressed system. Meron tayong din sinasabi na special purpose fund, payroll or travel expenses na ginagamit pag bibiyahe ang iyong mga empleyado. Ayan. Okay, this is an example. Now, how do you report your cash and your cash equivalents in the financial statements? Sir, ano ba yung cash equivalents? O, minsan kasi sobra-sobrang cash mo sa bangko, alam naman natin lahat na maliit lang kita noon, hindi mo pa naman gagamitin yung cash. So, ang ginagawa mo, nilalagay mo sa time deposit na medyo mataas-taas ang interest na kikitain. Sayang kasi ang itinetenga lang sa bangko ng cash mo. Kaya naman, ikaw ay nagtalagay sa bonds, ini-invest mo. Alam mo naman kasi hindi mo pagagamitin. Yun yung cash equivalents. Cash and cash equivalents ay nasa assets, nasa current assets yan. Kauna-unahan lagi. Minsan, pag malalaking kumpanya, pinagsasama-sama na ang cash and cash equivalents sa presentation sa balance sheet. Pero nilalagay niya na notes to the financial statements na
kung ano ang breakdown niya. Okay. Pag nag-deposit, nag-open ka ng bank account, ang bangko ay nagre-require na maintaining balance. So, halimbawa, nag-open ka, ang maintaining balance 10,000. So, hindi ka pwedeng bumaba doon. Pero kumikita pa rin naman yan ng interest. Ang tawag din compensating balance or minimum balance ng bangko. Kasi nire-require nila yon para for the services na ibinibigay sa ng bangko kasi dinideposito mo ron, tapos lahat ng cheque mo sila nagpo-process, compensating balance. Minsan ang tawag ng bangko dyan ay compensating business. Kaya ginagamit nila yung pera mo 10,000 pero yun naman ay iyo pa rin. Kaya nga lang maintained mo dapat na meron kang 10,000 sa iyong bangko. Depende yun kung anong bangko at depende kung anong klase ng account na ini-open mo. Kaya it varies kung anong compensating business or compensating balance na nire-require ng bangko. Minsan ngayon sa karamihan ng bangko, kanya-kanya na silang pakulo, meron na diyang walang maintaining balance. Katulad ng mga payroll accounts, yung mga ATM, wala yung maintaining balance. Now, why do we need to have the ratio of cash to monthly and compare it with your monthly cash statement expenses? This is especially useful for startup companies at sa mga kumpanya na medyo nahihirapan sa cash. Ratio of cash to monthly expenses is computed as follows. Cash as of year-end and monthly cash expenses. Bakit? Para malaman mo kung ilang percent ang iyong cash sa iyong mga gastos. Cash expenses, ha? Hindi yung mga adjusting entries. Hindi kasama. The cash including any cash equivalent is taken from the balance sheet. As of year-end, the monthly cash expenses, sometimes called cash burn, are estimated from the operating activities section of the statement of cash flow. Yan. Importante lang natatandaan nyo ang mga formula. Ha? And that's it. I will upload this again and I will try to find another another video on bank reconciliation. Sa Monday, narito naman si Marie Chris nga pala B. Sa Monday, I will discuss a sample problem with Section A at i-upload ko rin naman. Wala kayong tanong sa Chapter 7, ha? Yun lang. At let's have a video and para makapahinga na rin kayo. Picturean na, picturean. Ariyan pa ba kayo? Dumaldal ako ng dumaldal. Smile na. Ready? Si Erica Benko. Sino ba si Evelyn? Magkano-ano ba kayo? Erica at Evelyn Benko. Parehong background nyo, Magkasama ba kayo sa bahay? Magkapatid kayo? Ayun. Sige. Picture. Magkapatid kayo? Ha? Apo. Sino matanda? Ako po. Ay, sino ka? Evelyn. Po. Tiga saan ba kayo? Santo Tomas po. Okay. Picture, smile. Alright. Pa-upload ko na rin agad to. Siguro hanggang bukas pag na-save. And I'll see you again. By the way, konti na lang. Sino pang hindi bakunado? Sana magpabakuna na. At we will try to organize a webinar on the importance of the vaccine. At
para malaman ng mga estudyante ang importance ng vaccine. Ang ating final exam ay face-to-face. Iba ang exam ng A, iba ang assignment ng exam ng B, at ibang sa C. Lahat yan ay paghihiwa-hiwalayin ko. Gagawin ko lang ng magandang schedule. Kaya dapat ay alam nyo ang lahat ng pinag-aralan natin. Dapat matuto rin kayong gumamit ng working papers para sa final exams natin. So, handa, aral. Hindi na open book ang final exams. Hindi na open book yan. So, yun lang. Thank you very much. Good evening. Have a good weekend. Sir, may tanong po ako, Yes. sir. Mr. Maunahan. Sir, regarding po dun sa second vaccine, minove po ba yung schedule ng November 19 po? Ano yun? Yung sa second dose po ng vaccine po namin mga taga-TCC, sir. Ano mo ba? Sabi daw po, kasi po nung nagpunta po ako ng schedule po ay kahapon po ng 12, ay sa 19 na daw po yung second dose na available. Ay, wala akong idea doon, iho. Hindi ko alam kung ano nangyari. Pero I suggest you get in touch with our school nurse. Ito siya. Share ko lang. Ito ang ating school nurse. Hindi yung mga bata ha, hindi rin yung aso. Yung maedad. Si Ma'am Rodelas. You get in touch with her, message nyo, kasi siya namamahala ng mga vaccines nyo. Tanong mo kung bakit na-adjust. Ha? Kita nyo ba? Itong Facebook niya. Yes po, sir. Thank you po. I suggest siyang kontakin nyo kasi hindi ko na alam kung ano nangyari. Basta gumawa ako ng paraan na mapa-schedule ng mga tiga-TCC. At yung hindi nakasama sa first dose, pwede naman anytime magsabi lang kay Ma'am Rodelas. Kung sino pa ang magdidesisyon magpapa-iniksyon, ay magsabi lang kay Ma'am Rodelas. I-message nyo lang. Okay? Good evening sa lahat. See you again soon. Have a good weekend. Thank you po. Thank you po, sir. Thank you po. Thank you, sir.